Diyos maray na aldaw po kaninyo ngamin na mga mudtong taga-iriga. Uwan pong aldaw, minawot po ka ginagalangan tang alkalde na si Mayor Madelio Roby Altilor sa kagrupo po ka Emergency Operation Center ka Syudad ka Iriga na mag-atubang kaninyo po para matawan po kamo sa mga informasyon at official updates katakod ka nagpapadagos tang COVID-19 operations. Sa good morning and good man po, kading mig-abot na bagyong Sibisin. Kaiba po kakanatang malaka aktibong alkalde na si Mayor Madel, anpong kanatang City Health Officer, Dr. Ronald Perinya, sagkad anpong CBRRMO and EOC Manager na si Ma'am Maricer Almilor. Na-stuck si Peter. So, hello Peter. Okay. Meanwhile, si Peter na-stuck because of internet connectivity, which is usually it happens because our primary problem in our locality is always the connectivity. So meanwhile, maray na apon po kaninyo ngamin, sadi po kami nguwan para ipaabot kaninyo kinuno po as status ta as of today kanpong pandemic because we have a new variant and positibo po, ARD Avellino was here a while ago and he explained to us the utilization of all facilities. If ever diri po kita mag-cooperate, diri kita magkausad, mauubusan kita sa facilities. So, ang problema ta po, kaipuanan mag-cooperate, saka magkausad, saka disiplinawan ta bawat isad. We will explain it further as we go along. However, I would like to take this opportunity to introduce to all of you the panel for today. We have Maricer Almilor, the CBRRM officer. Then we have Dr. Ronald Perinya, our city health officer. Then, of course, we have Luis Talagit, our weather forecast person or weather forecast guru, because of the typhoon that we are expecting to arrive probably on Sunday or Monday, and he will explain it further. And of course, our PIO assigned because of this COVID or pandemic. So we have Peter Lagyap. So Peter, go ahead. Okay. Pasensya na po for the minor glitches na nangyari sa Boga. Naidaan po kita sa connection. Liwat po, gusto ko pong balikan at ito pong COVID scenario po sa Bicol region sa Kasadi po Iriga. Base po sa DOH-CHD Bicol, as of April 14, 2021, agko na po 6,218 recorded cases sa intirong Bicol. Out of 6,218 na recorded na kaso, 5,008 po ang naka-recover na at 251 ang recorded deaths due to COVID. Tangwan po, agko kita 959 na aktibong kaso sa di po intirong Bicol. 324 po kan sa Camarines Sur, 70 sa Albay, 58 sa Masbate, 133 sa Sorsogon, 21 po sa Catanduanes, 13 sa Camarines Norte, at 245 po sa Naga City. Sa di po Syudad ka Iriga, as of April 15, 2021, agko po kita total na 234 COVID cases, 24 po ka di aktibong kaso punguan, 198 po ang naka-recover, sagad agko po 12 na nagraan. Itao ko na po ang panahon para kay Mayor Madel, kakanya pong mensahe, mananangad kading COVID operation sa Syudad ka Iriga. Mayor?
Opo, first, kung sinabi ko na po kung Subago na we were visited by ARD Abelino, ako po yan news ka na to, nagpaparasabi ang mga tao na ano nga yadi si Mayor, may pa-lockdown or may pa-GCQ. Actually, amo yung recommendation pa lang po. That is only the recommendation of the Department of Health. However, it is upon the discretion of the local chief executive can decide na mag-lockdown or granular lang po pag lockdown, or meaning when you say granular, pwedeng zone lang, by zone, pwedeng isa ng barangay, depende po na ka-cases ta. So far lang bilis po kaling pag-spike. March 15 to March 30 by zone, ababa pa po talaga su cases ta. Bigla pong nag-spike ko pag ECQ sa Manila from April 1 to 15, bigla po kitang nag-moderate. Meaning, pag sinabing moderate, madali na kita, nasa borderline na kita, na pwede tapong baka po so utilization of all of our resources, makuha na po, ma-utilize na, mag-overdraft na kita, ida na po available ka na beds sa hospitals for COVID patients, baka po mag-gibo na kita sa mini hospital or field hospital na sinasabi. So, adi kayang bagong case study, this is the new variant, which is very unpredictable po. Paano unpredictable? Malapo ka deadly sa mga senior citizens, saka sa mga children, minors. A manifestation niya malaka unpredictable. Sabihin tang agree ka symptoms for the first few days, baka di panghani po mag-positive pag i-check na po ika sa RT-PCR. Baka minsan after a week, kan na sana po mag-positive sa RT-PCR or rapid antigen. Tapos po, pag after 7 days positive, dita isikin kuno ika-infectious. Dahil sa first variant, first 4 days, amuyan infectious ika. But within 7 days, you're no longer, di na ka makaka-infect sa iba. But we don't know the variant today. Baka nganid kan, 7 days ika, maka-infect pa din ika. Lapating daling mag-spread, tapos deadly po talaga sa mga senior citizens. That's why every time agko po nag-a-apply, you should also understand our part. We have to protect the Irigeños. We have to protect the people. We know that there's no dichotomy between health and economy. Isip po naman na nasasakitan na ang mga tao, nagsasakit na kita. Kadakil po ka pinag-aagyam ta, iba po so income nila, so expected income na 100 pesos, naging 50 pesos na sana, minsan nga ni nagiging 20 pesos na sana. Nabayad po ninyo na pinost po naman na pwede mag-follow ang mga jeep na protocol. Ang mga tricycle na sinasabi tang tulusan ng allowed na passengers, pero dili po nagsusunod, bakit po mga disiplinado, ginigibo nila 4, ginigibo nilang 5. Kita man sana po nagpo-prolong ka agony. Kita mag-follow, dapat kita mag-follow. Let us follow the measures, the protocols, lahat po tangani pong diri na ninyo iprolong ading agony ta, di na ninyo iprolong ading mga problema ta. Takinig para upat-upat ka mo miglima-lima ka mo, ma-infect so darwa. Pag ma-infect naman sa darwa, pag uli sa tubalay, na-infect naman nila sa family, di uda na tawong migduwas, uda na po kaninyo miglunad. Pag namin na po kita infected, uda na po hospital, puro na po kita sa balay. Pag puro na po kita sa balay, uda na po migluwas, uda na migbakal, uda na miglunad. Kita man sana po amig suffer. But if we follow and abide the rules, at least po maski pa uno, agko pa ng grade na po kita-kita.
Kaya po kita nag-press con because aside from informing the public of the present status, gusto man po namang mag-apilar ka ngamin na kin pwede, di naman po kamo mag-ulat sa iPatrol, di na kamo mag-ulat sa CSU, di na kamo mag-ulat na iyanan pa sa pulis. Para lang po, disiplinahan kamo. Let us discipline ourselves. Hindi dito didisiplinahan na sa dirita. Just expect the bigger consequences in few days. Amo po anan ang gusto namang ipaabot kaninyo. But now we have Dr. Perinya to discuss further what we have discussed a while ago with ARD. So Dr. Perinya, mas magayon po na ika po mag-explain kan ang present status and all the cases. Actually, tulong aldaw kitang sunod-sunod na 8. Kaya sabi ko 8 ko una, 8 ko pangarwa, biglang nag-5, tapos nag-8. Fortunately, pasalamat kitang wana aldaw uda kita cases. So sana po, arig na po ka na mangyari. Sunod-sunod na uda na po kita cases. So, Dr. Perinya, since he's not available as of the moment, siguro Peter, let us ask our DRRM officer para iyaman po ang nakakaisi ka present situation, uno na ang ginigibuta, uno na a protocol, uno na ang executive order ta na pinasusunod sa Dipo Iriga. Okay po, salamat po Mayor. Kapag taong linaw ka COVID scenario sa kasitwasyon ka Iriga City. Saka po ana apelasyon po ni Mayor Calambang Isad na sana po sumunod kita ka mga health protocols para po an ka na to and kasyudad ka Iriga. So this time po tawan tanaman po ginagalangan tang CDRRMO officer na si Ma'am Maricel Almilor. Mananangit po kapag to ang niya ka COVID operations sa di Iriga sa kaading paabot na bagyong CDC. Ma'am Maricel? Ma'am Maricel, di po ka narinig. Ojo is Hi po. Yes po, okay na po. Good afternoon everyone. Ayan, good afternoon Mayor, good afternoon Sir Peter, Sir Luis, and Sir Jerry. Ayan, unang-una po gusto ko po magpaabot sa taus-pusong pasasalamat sa ngamin po lalong-lalo na sa kanating mga frontliners. Barangay Health Emergency Response Team na pirmita pong katuwang sa mga barangay sa pamumuno po kakanating namumutan ng mga kapitan, LGU department heads and heads of offices, national agencies and volunteers na aktibong nakikiisad sa kanating syudad sa COVID-19 operations. Nagpapasalamat man po ang Emergency Operations Center and Incident Management Team sa malaka supportive na si Mayor Madel Alpilor na very hands-on sa planning and implementation ka mga national and local policies maninungod po sa COVID-19 management. Ako po bilang inyong DRRM officer and EOC manager, ako po udasawang nagparamron sa ngamin nakita po makikooperar and maging disiplinado para sa kanatong syudad para malabanan ta po ading kinakaatubang tanguan. Nguan po, may tao po kami sa anunsyo maninungod sa COVID-19 operations na pinangungunahan po ka EOC and Incident Management Team. As of today po, Iriga City, na-mention na po kakanatutong PIO na si Sir Peter, at ko po kita 24 active cases, 198 recovered cases, and 12 po na death. And ako na po kita 234 total COVID cases since last year po when we were placed under community quarantine. Ini pong death cases ta ay mga individuals po na mostly agko po comorbidities or immunocompromised. Ngamin po na confirmed cases or suspect ay currently in isolation na po and all probable naman ay under strict house lockdown. Pinapaisi ko man po na hanggang 1,
Iriga City po ay nasa Modified General Community Quarantine or MGCQ as of April 11, 2021 as announced during the press conference of the Office of the Presidential Spokesperson. Buot ko po ipaintindi na dapat po i-instill ta sa utak ta award na quarantine. Kaya po buot po kading sabihin, magluwas lang po kita kung kinakaipuan. Amo po adi sinasabi ta na new normal. Strictly implemented pa rin po pagsusunod ta sa minimum health protocols. Kaiba po pirming paggamit sa face mask, face shield, physical distancing, and regular sanitation. Sa ngamin po na pampublikong lugar, lalong-lalo na po saan po Central Business District. Let us make sure po na nagsusunod po kita sa allowed capacity sa mga business establishments po. Diri po kita maging kampante ta COVID virus po ay dakul ng mga variants. Kita po nag-i-stricto para ma-contain and maiwasan ta a local transmission. Pinapaisiman po sa ngamin na EOC nag-recommend po kakanatupong DILG Director na si Sir Elmer na isuspend na muna ang amin na barangay activities until lifted po. Dirita po king uno mga whereabouts, ka mga tao pwede tang makasalamuha and it may all possibly put us or our family to risk po. Agko din po kita mga border control na ibinitang punguan para din po sa summer vacation, motorist assistance, and at the same time po para din po sa COVID operation ta, para din po at least ma-flag down ta so kanatupong mga locally stranded individuals king complete papers po sira o diri po. Since iba-iba po ang classification of community quarantine sa mga lugar sa Pilipinas, depende sa risk, agkupaman po mga LGU na nagre-require sa travel authority and letter of acceptance. Adi pong mga adi, patuloy po kita nag-i-issue. Pwede po kamo mag-apply online through our Iriga City official page or incident management team page. Or pwede po kamo mag-iyan personal sa di po New Government Center, Santa Cruz Sur, Iriga City, beside dialysis center. Manungod po sa travel authority, the same requirements pa rin po inaayat ta. Mag-fill up po kamo ko form, valid ID, dapat po agko swab test result, negative, then medical clearance. Once completed po, PNP po mag-issue man tulo sa travel authority. Di na po kaipuan sa travel authority ang mga APOR or authorized person outside residence. Kaipuan lang po, magdara sa valid ID and valid recall or letter order from your respective office, agency, or company. Regarding man po sa letter of acceptance, ini po ini-issue taman sa kanatupong incident command post. Sa ngamin na nangangaipo po with same requirement, personal details, valid ID, swab test result negative, naan pong binibisan tapukan ang swab test result 3 days after an pong validity kan kapag luwas po mismo ka-result. Sa nguwan po, nag-uulat po kita sa approval ka National IATF regarding sa recommendation ka Department of Health Bicol Region last April 12, 2021, king kita po magiging under general community quarantine due to moderate level of COVID-19 risk. Amo po yan so dinidiscuss bago earlier ni Mayor Madel. Pag kita po nasa general community quarantine na, amo po adi dapat tang mga sundon. Number 1, minimum health protocols, limited movement of person, only those essential, ngamin na below 18 years and above 65 years old, kaiba sa mga immunocompromised comorbidities ay di dapat magluwas. As to PUVs, cargo, delivery trucks are unhampered. Work arrangement can be either skeletal or work from home arrangement. LGUs may lower on-site capacities to minimum of 50% as set by DTI depende po sa COVID-19 situation ta. Di po allowed mag-operate ang mga recreational venues, entertainment venues, amusement parks, and lalong-lalo na po cat fighting. And syempre po, suspension of face-to-face classes for basic education limited to face-to-face for higher education. Amo po adto kung maging GCQ po kita. Pinapaisip ko man po na agko po kita ine-expect na maraot na panahon na according sa Pag-asa DOST
ay posibleng makaapekto sa Bicol Region nuwan na mig-abot na weekend. Adi po i-discuss ka na to ni Sir Luis, kanganin po after ko, an po ka na technical specialist under Operations and Warning Division. Sir Luis, i-discuss ko din po atong protocol ta. Sir Luis, slide po. Atong protocol ta po, pag-abot po, pag-ago kita natatrap na mga locally stranded individuals. So kapag ago po kita mga locally stranded individuals, ayan, syempre po, nag-iiyan muna po sa triage area for initial assessment. Then kapag symptomatic po iya, ibig sabihin po ka-symptomatic, agko po iya fever, then cough, sore throat, shortness of breathing, fatigue, diarrhea, vomiting, runny nose, automatic ta po na ididiretso sa isolation facility. Amo po adi so mga LSI. Then kapag asymptomatic man, may go home freely, then self-monitoring po kita, then syempre po may practice po kita kung na pong minimum health standard. And then syempre po may practice kita sa physical distancing with 1 meter po. Sa mga symptomatic man po, sa kita mga symptomatic upon arrival ka Iriga City. Amo po adi so mga binabantayan ta, usad sa mga binabantayan po kan kanatong border control. And saan po mga border control ta, agpo po kita saan mga nagsisymptom screening, katuwang tapusan ang DILG-CTT, agpo po kita saan Philippine National Police, agpo po kita sa DRRM, and at the same time po agpo po kita sa mga taga Bureau of Fire Protection and City Vet po and Market Enforcer para sa ASF. Then pag symptomatic iya, syempre po diretso po iya sa to isolation. Then i-refer tapuan sa kanatupong seso, then for screening po ulit, then after po kan i-refer tapuan for swab. Amo po adi sa mga symptomatic. Then sa tuman po mga OFW, returning OFW, same po, ngamin pong returning overseas Filipino worker, regardless po kung agko po sira certificate from Bureau of Quarantine or sa OWA, ay ngamin po nagdadiretso sa triage para sa initial assessment pa din and symptom screening. Kapag asymptomatic po so ngamin na ROFW ay pinapaulitan na poan, basta po makompleto nira so 14 days dahil po naka-indicate if ever na diri pa sira tapos mag-quarantine sa Manila, ay agko po ang certification from Bureau of Quarantine, nakaipuan pong tapuson nira so 14 days po nira na quarantine. Pero if ever po na symptomatic iya, refer po ulit sa seso, then paiyan po ang sa isolation para po ma-isolate ta and for further screening. So amo po ang mga protocol tapunguan sa ROFW, sa mga LSIs, then sa mga nag-uunga po about sa acceptance and travel authority dahil po agpo pa din po mga LGU na mga nag-aayat pa rin po sa travel authority and letter of acceptance. Diniscuss ko po earlier so mga requirements, mag-proceed lang po sa the new government center beside dialysis center po sa my city health office. Ayan, liwat po kita po maging alerto at maging preparado perming mag-antabay para sa mga latest advisory sa official page. Ayan, salamat po sa ngamin. Kita po, tangani pong malampasan ta po ading pandemya na kinakaharap po kading syudad. Then nakikiusip po na maging disiplinado as in magsunod ka mga polisiya. Let us think long term po. Magtinabang-tabangan po kita para malabanan ta ading COVID-19. And kung agko po kamo concern or queries o gustong i-report, magbaoy lang po sa kanatong Emergency Operations Hotline 0921-636-4018 para sa Smart, and sa Globe man po 0956-1729-656. And kung ako po kamo mga gustong i-report, 24/7 po ang pong Iriga City official page and incident management team page ta po, tulos-tulos po 24/7 agkupusan kaninyo make simbag. Again po, i-introduce ko po si Sir Luis Talagit, Sir Luis Emmanuel Talagit, para po i-explain ka na to further, an pong ka na umaabot na maraot na panahon
nuwan pong Domingo. Sir Luis? Yes, good Sir afternoon po. Luis? Yes po. Okay po. So, ngayon po, i-discuss po natin. Good afternoon po, Mayor. Good afternoon, Doc Perinya, Ma'am Esther, Sir Peter, Sir Jeric. For now, we will discuss the current forecast po ng ating monitoring actually si Bising po siya kung sakasakali po siyang papasok na ngayon or tomorrow, tatawagin po siyang Bising. For now po, ang name niya or ang international name niya po is Severe Tropical Storm Surigay, or it's a Korean name referring to an eagle. So sa ngayon po, as of the latest tropical cyclone advisory of Pag-asa, si Severe Tropical Storm Surigay po is at around 1,095 kilometers east of Mindanao. That's outside Par. And it's relatively 1,500 kilometers southeast of Iriga City. And as I said, it will be called Bising, or our second typhoon for this year, when it enters Par, probably tomorrow or early tomorrow or midday tomorrow. Currently, ang lakas po ni Bising is 95 kilometers per hour with the gustiness of, or pabugso-bugso niya pong hangin na umaabot din po ng 115 kilometers per hour. Relatively po, mabagal po ang galaw ni Bising. Paminsan-minsan po sa pagbo-monitor po natin, hindi po siya actually gumagalaw. So sa ngayon po, as the latest forecast, it is moving 10 kilometers per hour going west. O tinutumbok niya po ang Surigao area. Sa ngayon po, we are expecting that within a period of 24 to 36 hours, STS Bising will intensify further into a typhoon, which is carrying or have a strength of 118 kilometers per hour to 220 kilometers per hour. So for the next 5 days, we are expecting that tomorrow nasa 800 kilometers siya ng hinatuan, then still on a severe tropical storm. That's for the forecast, but we are expecting that it will be a typhoon once it enters Par. So by Saturday morning, which is April 17, it will be a typhoon, and it will be on 600 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Relatively malapit na po sa atin, relatively malapit na rin po siya sa Bicol region. By Monday morning, it will hit, or it will be at 450 kilometers east of Huban, Sorsogon, typhoon strength. Then by Monday, this is the closest po na location ni Bising, is 470 kilometers east of Daet Camarines Norte. That will be around 480 northeast of Iriga City. So medyo malapit po siya relatively. And by Tuesday morning, nandito na po yung hinihintay natin na mag-start na siya mag-drift towards or going back to Pacific Ocean. Bakit po relatively malapit ang 470 kilometers per hour? That's almost Iriga Manila. Ang radius po ni Bising is ranging from 220 kilometers 220 kilometers to 290 kilometers in radius. So ang laki niya po is double that. Ang kabuuan laki niya is 580 kilometers. So medyo malaki po siya. So we need, what to expect with Bising is hindi siya tatama ng landfall, or hindi siya magla-landfall, hindi siya tatama ng kalupaan. It will drift back to Pacific Ocean or to the water. Kaya lang, we are expecting that the trough or yung extension po ng tropical cyclone or yung bagyo na si Bising ay magdadala po ng malakas na ulan
at kung minsan ay walang tigil na pag-uulan. Ang expected po nating rainfall for the next for the day that Bising is approximately in the area of Bicol region is around 204 or 200 millimeters to 250 millimeters na rainfall. That's 3-day rainfall. Concentrated ang ulan niyan sa Monday, which is April 19. So sa lahat po na may mga plano, mga nagbabalak, make sure po na meron po tayong panangga sa ulan, at siguro tinaon na rin po ito ng pagkakataon upang tayo po ay manatili sa bahay, upang makatulong po tayo sa mga nagpapagod at nag-exert po ng effort para po makontain po natin itong pandemic dito sa ating syudad sa pamumuno po ng ating mayor, si Mayor Madel po. So we are advising all barangays that are regularly flood and landslide prone to closely monitor. Please do visit our account or our page regularly, especially po pag severe weather bulletin advisory na po. By the way, that's the difference po. Ang tropical cyclone advisory it is just an advisory that we have a tropical cyclone. Pero pag tinaas na po ni Pag-asa ang severe weather bulletin, it means that the threat is there na papatungo o talagang maapektuhan po tayo. So yun po sa mga barangay po na lagi po o madalas pong binabaha at nakakaranas po ng pagguho ng lupa, ay maaari po sana ay mag-monitor po tayo ng weather starting po today or the next few days, para po ma-advise din po natin at makapag-prepare po tayo sa possible evacuation. And for all responders, city or barangay level, please prepare for possible deployment. So for severe tropical storm Bising as of now or Sorgay, we have these possibilities. Will make landfall? No, very low. Will go westward or patungo po sa kalupaan or going towards our area or possibly Central Visayas that is closer to Bicol region. Very low po siya. Will drift back to the Pacific Ocean. That's highly possible. And will bring heavy rains. It will be moderate to high percentage or chances. So let's see po. We have prepared since last year. We CDRMO sa pamumuno po ni Ma'am Marcer Almelor and the support po ni Mayor Madel, we are using po multi-model system, or we are not just relying on one forecast, but we are actually getting data, by validating data before we provide it to the public. So first of all, we have DOST Pag-asa, and as you can see po, if you can see it clearly, currently po nasa area pa po ng Palau ang ating bagyo. So by tomorrow nasa boundary na po siya. So that's why it's either tomorrow early morning or mid-afternoon po papasok ang bagyo, and it will be on a stronger type. It will be a typhoon. Pero sa possibilities din po, lagay po natin if it will be a super typhoon, low to moderate ang chances niya po. Depende po siya sa paggalaw niya habang nasa tubig. So sa ngayon po, ang i-expect po talaga natin, the closest it will be to us is Monday morning as it pass by Bicol region to Aurora area before it drifts back to Pacific Ocean. This is JTWC, or the Joint Typhoon Warning Center of the US Navy in Guam. So they are also projecting almost the same. Nagkakaiba lang po sila doon sa pag-drift back or pagliko niya po patungong Pacific Ocean or at Northern Philippine Sea. Pero it's still the same, so that's why we classified the landfall possibility as very low, because of all
models are almost the same. It was nagkakaroon lang ng pagkakaiba sa laki at sa posibleng ulan or dulot nitong ulan sa mga areas affected by Bising once it enters PAR. So this is relatively clearer. So makikita niyo po this is Iriga City. This is Iriga City. So the closest niya po is in this area. So hindi siya relatively malapit, pero still kung nakikita niyo po itong red spot na to, this is the area that can be affected. This red spot or this red boundary, that is possibly may ulan po dyan, but again, it is not fully determined kung how much. We have the range of the rainfall, but we cannot really assure you how much rainfall will it bring down during that day. So may range po tayo, mag-prepare lang po tayo. So this is Japan Meteorological Agency or JMA. Same path din po siya, same laki, different drifting area. Ito ang drifting area niya is Catanduanes. Si Pag-asa ang drifting area niya po, this is the drifting area. Ito na po yung pagliko na sinasabi natin. Ang drifting area nito is Catanduanes area. Meanwhile, Pag-asa is about in this area. Dito siya mag-drift. Then si TWC will be drifting around this area. So yun lang po, yung po talagang I'll show you later po kung bakit po may ganon, may difference siya. Kasi may bukod po sa bagyo mismo is meron po tayong minomonitor na mga weather system na nakaka-apekto sa progress, sa development, and the movement of the typhoon. So, i-explain ko po sa inyo siya later. So, we also have our own localized weather forecaster, or our very own Bicolano din siya, si Mike Padua. So, same po siya, a little bit closer lang siya. And, ayun, almost parehas sila ni JMA ng drift. This is around Catanduanes area siya mag-start mag-drift. Ito po yung start ng drift niya. No landfall and ayun po, ito po yung area na sinasabi ko po kanina sa inyo, yung under the red spot is yun po yung possible areas na affected. Even though relatively maliit yung bagyo kung ikukumpara natin siya kay Ulysses, kay Rolly last year, maliit po siya, pero yun po. Yung trough niya po, this area is what we call, this is not part of the typhoon anymore. This is just the trough or yung extension po siya ng bagyo, this area. So to have a closer look po, wala po talagang hindi po siya talaga tatama sa atin. It's just the rain that we are expecting, or we are preparing us or you to do the necessary precautionary measures for your household or for barangays or for our city as well. So this is our windy track. I just picked ECMWF. This is the relatively more riskier track. The rest of the track, JFS, I'll show it to you later through dun po sa windy. For the meantime, we have this one. We have Bising at today 3 p.m. is sobrang layo niya po. Ang Philippine Area of Responsibility po is under this area po. This S area is the Philippine Area of Responsibility. So sa ngayon malayo pa po siya. By this time, nasa loob na po siya ng PAR. Relatively severe tropical storm level siya. But again, this forecast is valid around 3 p.m. lang po. So posible po na habang nag-uusap po tayo na posible pong lumalakas po si Bising at pumasok siya na hindi siya severe tropical storm. Pwede siyang pumasok na typhoon na po siya. So after a day, it will be a typhoon now in the area of Homonhon in southeastern Samar.
Then by 18, that's Sunday, midnight, it's in the area of Eastern Samar. Then it is now in Northeastern Samar by 18 in the in noon time. Nasa area na po siya ng Katarman. This is the boundary between wala ba? This is the boundary between wala. Okay. This is boundary between Samar and Sorsogon. Northeastern Samar and the southern portion of Sorsogon. Then yun po, ito na po yung sinasabi natin na magiging partially immobile siya or yung tipong hindi siya gumagalaw na magdudulot na po sa atin ng ulan. That's starting Sunday in the evening. Then ayan na po siya, malapit na po siya sa atin. If you can see that this portion here is already the rain band. This is the rain band. Swerte natin wala tayo sa loob. But again, yung trough niya, which is itong part na to, yung trough na yan, that will bring us rain. As per forecasted, it will be shown to you later po. Then nag-start na siyang umakyat ulit. But still the bands is still or the trough still affecting Iriga City. Yung pong may heart, kung napapansin niyo po sa screen, yung pong may heart, that's Iriga City po. Then by 19 of noon of 19, yun po, is almost stationary din po siya, hindi siya gumalaw. Then this is what we are waiting. Pag midnight po ng 20, mag-start na po siyang mag-drift or lumiko. That's noon of 20 or Tuesday, palayo na po siya sa atin. And kung napapansin niyo po yung trough niya sa atin is hindi na siya masyadong malaki. Then ito po ang forecast na natin po sa kanya ng 21 or Wednesday midnight is malayo na po siya. That's in Kasiguran area proximity. Then relatively pataas na po siya. This is 22. Then on the 23rd, masyado na po siyang malayo. So clear from threat. So we are expecting that by 23 or 22 pa lang po ay medyo okay na po ang panahon. But again po, due to extreme heat kasi summer season po, make sure po na lagi po tayo may panangga po sa ulan, lalo na po sa dakong hapon, dahil po yung extreme vaporization po o yung paghigop ng ulap ng tubig sa baba ay mag-aari po magdala po ng isolated thunderstorms sa mga lugar kung saan po mamumuo atong mga rain clouds po natin. So just to show you how big the extent of Surigay, or by our language is, by our locality is Bising, ito po siya. Ito ang actual na center, or ito po, dito po siya nagde-develop. This is the trough. Ito po yung trough na pwede po magdala po sa atin ng ulan. So yung rain bands na yan or yung cloud bands na yan may bring rain to moderate to heavy, and if talagang makapal po ang clouds during the time na it goes near us, medyo po magiging mas maulan pa po. As sabi ko nga po kanina, ang ine-expect po natin is maximum of 250 millimeters for the period of 3 days. So ito na, Luis, yes, ma'am. Gusto ko lang pong malaman, ang expected natin, how strong will be the typhoon if ever? As forecast, we are monitoring, ma'am, possible po, ma'am, mag typhoon category po siya. In terms of Iriga po, ang max po natin siguro, ma'am, kasi medyo malayo po, is
Signal number 3 po. So signal number 3 ang expected natin. If signal number 3, that would fall mga ilang kilometers per hour. Around ano po yan, ma'am? Signal number 3 po is as we expect po 200. natin is around 9, hindi pa naman po, ma'am, mga nasa 90 to 120 kilometers per hour po. So basta mo na po mag-expect na lang po kita na signal Yes number po. 3. Pero dito po ma-detect if it's 90 kilometers, it's 120 kilometers, or probably mas mataas Probably pa stronger po. po. Depende po sa paglapit, ma'am. Probably stronger. Okay. So, siguro as nanonotice ka mga tao, ang kayang pinag-present ni Luis, amo yan so mga predictions coming from four forecast. Una, so US, then we have the Japanese. Ading windidity yun eh, Japan na di. Ang windy po, excuse me po, ma'am. Ang windy po natin, ma'am, is an application po, gathering data din po siya ng European and US forecasting agencies. So bali 4, present ni Luis. So ago po kita US and then Japan and Europe. then Suki so sa di local, tapos adi pong windidity. Ading windy.com, it's an app which was explained by Luis na gathering data man po adi, both European and America also, so US also. So adi po, ako kita comparison, tanganing ipabayad sa na po kaninyo na pinagkukumpara tapo so upat na forecast. And so far, agko po resemblance and agko man difference. So kin agko resemblance or agko difference, importante, agko kamo idea as to what we are going to expect this weekend and until Monday. Pag sinasabi ni Luis na drift, gusto sabihin po kan, pagalin na. Pagalin na sa Bagyo, paluwas na po. Sadi po par. Yan po. Amo yung sinasabi, amo yung meaning ka drift. So, Yes po, paliko na po. hopefully di mag-landfall, hopefully di mag-landfall, baka di man magbaba, hopefully. So, depende na po kanang heat wave, saan kaya taas anong typhoon nagkukos kan, so heat saka so coolness nagmeet sa po area sa tuluwas, and then amo po unusually nagkukos ka typhoon. So Luis, thank you. Okay, Sige po, ma'am. Thank you, Mayor. Thank you, Sir Luis. Thank you, Ma'am Esther, po explikasyon po. Nabayad ta na po na medyo agko po darang threat sa di po iriga, adi pong mig-abot na bagyo. Kaya magpreparar po kita ngamin. 1 month po, ito ako na po sa kanatang City Health Officer, si Dr. Ronald Perinya, para ka COVID situation sa di syudad ka iriga, sa kamananangin po ka di mga sinasabing COVID variants na adi. Dr. Ronald? Doc Ronald. So, Hello. Yes. Ayan na, Doc. Hello, Okay. good evening. Pasensya na po, 2 beses pa ako na-disconnect kanina. But anyway, nakabalik din po. Magandang gabi na po sa lahat ng mga taga-Iriga at saka mga nanonood o nakikinig nitong press con ng LGU Iriga. Ako po ay nagpapasalamat na makadalo sa press con na to para at least malaman ng ating kababayan kung ano pong ating ginagawa in relation to the COVID-19 status sa Iriga. Sa ngunyan po na babayad naman po sa mga balita na nag-i-spike naman po ang COVID, hindi lang sa Bicol kundi sa buong Pilipinas. We're just so lucky today na wala po tayong case of COVID sa Iriga. But nevertheless, hindi pa rin po dapat tayo magkampante kasi hindi po natin alam ang mangyayari the next day. So, kasubagong aga po with our mayor, nagkagawa po kami virtual meeting with the 5 hospitals sa Iriga. Yung Josep Hospital, Lourdes, Mediatrix Hospital, Tanchuli Hospital, and even the MMG Hospital. Siguro magtatanong kayo bakit biglang nagpatawag. Kasi po
ang concern po ni Mayor and of course the CHO office, yung regarding sa mga pasyente natin may COVID, kung saan natin ita-transfer pag kailangan ng ilipat from our isolation unit. Since alam naman natin na ang Naga hospitals almost lahat na po puno, even po dun sa Bicol Sanitarium puno rin po ang COVID ward nila. That's why po pinamiting ni Mayor ang mga hospital ng Iriga para po malaman po din po natin kung ano ang kanilang mga concern, para po alam ni Mayor ang LGU kung saan po papasok ang LGU para magkaroon ng hand-in-hand na tulungan para mabigyan ng solusyon ang problema with regards to the allocation ng mga rooms or beds para sa COVID patient. So marami pong lumabas na suggestions and will take naman ni Mayor yon. And it was followed kanina lang po mga around 3 p.m. Nagkaroon din po kami nag-meeting with the Mayor tsaka ni Assistant Regional Director DOH, and then tinakil din po doon yung status ng Bicol, and then kailangan po natin talagang lalong mag-stricto this time kasi po palapit na po tayo doon sa 50% utilization ng hospital beds in relation sa COVID patients admission. So kung hindi po tayo mag-iingat mga kababayan sa Iriga, baka po tulad po sa Manila na talagang fully book ang COVID wards ng mga pasyente. Kaya po inuulit po uli namin kung naalala nyo last year kung gaano tayo kadisiplinado na iwasan o ipatupad yung minimum health standard. Nagkaroon po kasi ng instances na parang nag-relax yung iba nating kababayan. Nakikiusap po kami, huwag po tayo magre-relax kasi po ang virus po ay hindi nagre-relax. Lalo po silang dumarami. Sabi nga na-mention niya ni Sir Peter kanina, nagkakaroon na po tayo ng maraming variants sa ngayon ng COVID-19. So mas madali makahawa, and then yun nga po, marami na rin pong nawawalang buhay, lalo na po yung mga elderly na may mga comorbidities. Kaya po yan. Okay, sorry go, po, Doc. naputol, may tumawag. And so sa pamumuno po nating Mayor, actually po si Mayor hands-on po starting yesterday o 2 days ago na siya na po ang nag-handle personally ng ating contact tracing team just to see to it na walang makakalusot with regards to the active case finding and then dun sa ating contact tracing. Kaya siguro yun na rin po kaya ngayon zero tayo, and we're hoping na sana tuloy-tuloy na po to sa mga succeeding days. And again, always remember na effective pa rin yung minimum health standards na always wear face mask, face shield, and social distancing. Until now, effective pa rin po yun. Kahit na po nabigyan na tayo ng first dose ng anti-COVID vaccine, it doesn't mean na hindi po tayo mahahawa. Sabi nga ni Assistant Regional Director Abilino, after the second dose of the anti-COVID vaccine, after 2 weeks pa tayo makakasiguro na hindi tayo talaga kaagad mahahawa ng COVID. Within 2 weeks after your last dose, pwede ka pang mahawa talaga ng COVID-19 with this having different variants. So yun lang po muna ang aking bibitawan sa ngayon. Kung mayroon na lang pong katanungan ay manugod ko pong sasagutin. Salamat po and good evening. Peter, I would like to add, nag-initiate na po, nag-ago na mga Ay, initiatives yan pala. ng city na ginibuta, since nagkukulang sa ventilators, agko kita available ventilator, and we are most willing to lend it to the hospitals, even private hospitals. Nagkakaipon na kita sa ventilators. And if ever kailangan na i-intubate, agko po kita mga anesthesiologist, agko po kita doctors na expert po na mag-intubate. So, in fact, pinag-share na po naman sa ngamin ng mga hospitals. And if ever they need it, kahit po na nilang mag-coordinate with IMT,
with DRRM officer ta and IMT kinsisay so IC nila so head nila para pwede kitang makapagpairam sa ventilator. And ako kita available man na sa portable ventilator sa ambulance ta. So one i-enhance ta CIU isolation and hopefully makagibo man kita sa field hospital ta which is badly needed. Pero sana di na po kita mag-abutsan o umabutsan. Nga minsan na po kita disiplinado na di na po magparereklamo. Na sabi nga ni Nira, uno nga kaipuanan para nga makaluog sa iriga. RT-PCR swab negative result. Swab test. Kaipuanan tang maintindihan na anang LSIs na nagluluog po ka na to are free from COVID. Taad to pong nagpuunsa na po kita sa 8 patients na nag-positive COVID. 4 of them are PPOs. 3 are from our LSIs. 3 are LSIs and the other one is pastor. Pastor po siya that goes around Bicol region na nagpe-preach po siya. So meaning out of the 8, nagpuun kita sa 8, there was no local transmission yet. So puro po adidara galin sa luwas. And yet nagka-local transmission na kita because all these 8 came home pag uli po nila na-infect na po nila sa pamilya nila. And atong pamilya nila naka-infect naman po sa mga tao na kapitbahay nila. Kaya kan na po nagpuon sa local transmission ta, galin mismo po sa luwas. Kaya di po kita paka-selfish. Pag sinabi po naman na pwedeng mag-present ka mo sa RT-PCR na nag-uli ka mo, we will appreciate it very much. Kin nag-uli po ka mo, naada ka mo RT-PCR, you have to be honest with us, mas ma-appreciate po naman. Dahil nga amin na ding bagay, magpupuna di sa butig. Kin ka mo para butig ka naman, masasakitan man po ang contact tracers. Pag ninyo lang daling mag-contact tracing, diri po, taon malaka dipisil mag-contact tracing. Pag agkuusad na nai-infect, umuuli sa tubaloy, pirato awo sa tubaloy. Agko po nga ni instances na saan baloy nira, 14 atawo. So kin 14 atawo, i-times 2 muna sana, 28 na naman na i-contact trace. Sa ito naman 28, kindurudarwa muna sa naman, 56 na naman na i-contact trace. Ari po anggan baga na piramidingan, anggan kin super spreader, dita na po ma-detect. Kinpira pa po maaapektuhan. Dahil dati po, agko kita super spreader, nag 200 plus kita, out of 90 plus, almost 100, amo po ato na infectionan, kuusad sa ng super spreader. Kaya, sabi sira, ay, dangay ito na COVID nga ito, mag-inuman nga kita. Tandaan po ninyo. So, usad po na nag-positive COVID, nagparapakainuman, so 8 po niya ngamin nakaibanan na nakipag-inuman ngamin man po positive. So, kin positive, so ngamin na 8 nakipag-inuman, sigurado po ito sa pamilya, may kaagkuman sa ito positive. So, sabi namin kita, swimming kita ngamin. Naarig po kan susad na case na mo, puro nagsiswimming. Pag swimming, kaibanan suigin, pati suigin, agko na symptoms, tandaan po ninyo, ading variant ng 1, lapo ka di ka deadly sa mga minors, saka po sa senior citizen. At tupong 12 na nagraan, almost all of them are senior citizens and ngamin po comorbidity. Ngamin po nagdadialysis. Amo po ang tandaan ninyo ngamin adto. Kadakil ka nagdadialysis na nagraan, dakil pong senior citizens na nagraraan. So adi pong variant adi malapo ka deadly. Recently sutulo po, darwa pong senior citizens nagraan. So amo po ang status nga ni Doc Peninya. So that's the status of Iriga right now. So kami po amo yan. Santo na naman tricycle. Ay, okay lang ngayon na 4-5. Diri po kamo mag-risk. Don't take the risk na baka nguwan sa naman, pauno po kinso,
kaiba mo po, positive man sa COVID. Maray po, so positive sa COVID, asymptomatic, pero immunocompromised, ikalugod sumigraan, bakang so carrier. Pag abot mo, na umaliwan mo pa si lola mo o si lolo mo pag abot sa tubalay ninyo, na immunocompromised man, ikapasurason, taon magraan, so lolo o lola mo. Pinagparaposta ni Kapitan Mark Timenya na let us not be selfish. Pag-isipan taman, mag-isip man kita para sa iba, pauno sa iba. So, yan po, that's the present status right now. So if you have any questions, let us all entertain questions para maintindihan ka mga tawo. Tapos after that, perhaps ago pa kita mga additional. So thank you. Okay, thank you po Mayor and thank you man po Doc Perenya kadto pong informasyon na tinaumo po ka na manguwan. So sabi po nga ni Mayor, tawan ta na po sa chance sa mga viewers tanguwan kadto pong kaungaan nila sa di po FB page ta. Ako po unang question galing po kay Uwemo Otto. Madam Mayor, matuod daw po aburo barita na mig-lockdown na naman sa di po Iriga Calunis. Mayor? That is not true. Amuman po minsan, we keep on reiterating every time na agko kita arag kading press con. Sinasabi po naman kaninyo na sana diri po kamo mauna ka gobyerno dahil minsan kamo na po ang nag-uuna, kamo na po nagdedesisyon. Kadakil po ka na nakakatakot. Kadakil kan ang nag-scare, agko-scare. Kin pwede po as much as possible, mag-ilat po kamo sa announcement po kading Iriga City official o PIO, mag-ilat man po kamo sa announcement bago po kamo magparapaniwala ka mga sabi-sabi. Lapo ka dipisil kan nganad kan agkupalan ilang sa puso, biglang atakihin na sana. So let us not be selfish right now. Kin pwede sana mag-ilat po kamo sa official statement. Tadiri man po kami basta-basta mig-lockdown. Mig-arig po kita kadi, press con, para everybody will understand. Para diri po kamo ma-blinded. Ngamin kamo makakaisi tulos-tulos po. Okay, salamat po Mayor. So sa ngamin pong mga taga-Iriga, narangag ta po, da po lockdown and da po umaabot na lockdown sa di po syudad ka Iriga. Kung agkuman po, kami po amig announce kan, ipapaisip po nga sa tama pong panahon. So da po lockdown sa di syudad ka Iriga. Ang pong sumusunod pong kaungaan, galing po kay PRR Soriano. Hi Dr. Ronald, can we get an update on the COVID vaccination program in the city? Ano po status? Okay, good evening again. With regards po sa status kang COVID vaccination niya to, yung first batch nakatapos na po kita, and then it was followed by second batch last 14. But ang nangyari, medyo kinulang yung naipadala ng DOH na vaccine. That's why kinuha na muna namin yung lahat ng data ng mga tao na pumunta doon na hindi nabakunahan para sa next week. Nag-promise naman ng DOH Region 5 na may mas maraming darating na vaccine, and we will eventually proceed doon sa kulang na vaccine na hindi nabigyan, and we will see to it na lahat po ng priorities na nakasali dun sa listahan ay mababakunahan natin. Meaning, lahat po ng frontliners ng Iriga, sisiguraduhin po natin na mabigyan ng vaccine before we can proceed to other priorities ng gobyerno. And dun sa second dose na vaccine, proceed din po siya ngayon sa this coming April 23. Same venue po sa ICT Hub Center po, Sir Peter. Okay, thank you po, Dr. Ronald.
Aguman po observation sadi, galing po kay Carmeleta Balang Rabago. Anpo po ng ibang tri-mobile, ida po plastic barrier. Ma'am, Yes po. Di ko po easy question na to or observation. So if observation po ato, well noted po. San man po ang mga i-patrol ta, ago po kita task force seguridad para ma-make sure na ang pong mga local policies ta po ay mini-make sure ta na nai-implement. So king ago po kamo mga reported da po mga barrier or mga plastic barrier, pwede po ninyong picturean, then isend po sa Iriga City official page or IMT page. Lalong-lalo na po ang number, MTOP number kan pong mga tri-mobile para makolta po attention through Sir Jansen. Thank you very much po sa observation. thank you po, Ma'am Esther. Agko man po sadi nag-uunga si Joanne Papalabaw. May we know po kung sari a isolation facility ka Iriga. Mabalos po. Okay, Yes po. Para po sa mga isolation facility, you can directly message us po or private message po para po maisabi po namin kung saan po yung ating mga isolation facility. Then sa lahat po ng quarantine facility, sa DOH po, yun po and ang tangi lang pong makakasagot ay ang ating IMT dahil po ito po ay dapat nasa private. Thank you po. Okay, thank you po. Next question po, galing kay Ara Barlizo. Adi po siguro maniningid pa di kadtong free consultation na pinaglansarta sa eye contact application. Nag-oo nga po iya, maniningid po kadi na regarding po sa free consultation sa eye contact app para sa probable COVID case lang po ba or any medical condition? okay, Sir Peter, let me answer that. Itong lunch natin kahapon na eye contact free medical consultation, hindi lang po yan nakakonsentrate sa COVID case. Lahat po ng medical problems, even dental problems, pwede pong iunga duman sa eye contact apps ng Iriga City po, sir. Okay, Doc Perinya pahabol lang galing kay Lian Dimaiwat. Question Yes. for Dr. Peng. Yung vaccine sa Iriga, covered na po yung new variant? Hello, Kaiba sir. na po yung variant? Actually, yung vaccine naman na binibigay sa atin sa Pilipinas, which is also being used around the world, it was mentioned na covered naman ang mga new variants niyan, sir. And then regards doon sa eye contact ulit, babalik ko, yung eye contact free medical dental checkup online, 24/7 po yun, sir. They can ask questions any time of the day. Thank you po, Doc Perinya. Next question po, paano ta pong minamanage ang pong mga borders ta? Ma'am Esther, siguro ikuwan lang agugad mga di naka-abot. Apo, yes po. Thank you sa question po. Sa mga border control meron po tayong 3 border control. Located po iyan, yung isa sa Iriga Baaw, San Agustin. Yung isa po ay Iriga Napua. And yung isa naman po ay sa Iriga Salvacion. So, syempre po ang lead agency po niyan ay ang ating Philippine National Police, care of COP Maestrado. Then, composite team po yan or ang ating pong task force. Meron po dyan BFP, meron po dyan City Vet, and Market Enforcer para po sa ating ASF. Then meron din po dyan DILG CTT para po sa ating symptom screening. And meron din po dyan DRRM as nagsiserve po na communicators papunta po sa ating Incident Management Team and Emergency Operations Center. So ang main role po ng ating border control ay ma-flag down yung lahat ng ating LSI and ROFW para po magkaroon ng symptom screening and makita po, masituit po natin na complete documents po sila
or meron po silang RT-PCR result negative. If wala po, automatic, may symptom screening, then convoy po natin papunta po sa ating triage. And yun po yung diniscuss ko kanina, yun po mga policies natin na if symptomatic, automatic po ninanagay natin sila sa isolation facility. And if asymptomatic naman po, advised home quarantine, then kailangan pong i-monitor ng ating Barangay Health Emergency Response Team. And doon naman po sa ASF, dapat po kung lalabas yung mga ating mga tracking na meron pong mga laman na baboy, yun po ang minomonitor ng ating ASF na nasa border control na kailangan po ay meron silang complete na veterinary papers na kailangan pong na inaalaw natin na ilabas po yung ating mga baboy po. Then, same din po sa pagpasok. Yan po. Hopefully po nasagot ko po yung tanong, Sir Peter. Opo, thank you po, Ma'am Maricel. So far, amo pa ito mga kaungaan sa to FB. So iba, parehas man, kaya na siguro na cover ka na sa mga amin na questions galing po sa FB page ta po. So, liwat po, bago po kami magtapos, pinararamdaman po kakangamina na diri po malingaw ka mga pinapasunod na mga health protocols, aron po kapag supong sa face mask, face shield, pag-ugas kakamot, social distancing, kung udaman po importanteng agisan sa na po kita kakanatong mga baloy. And of course, ako kita paabot na bagyo, maging preparado man po kita kapag abot kan, lalo na po sa mga flood and landslide prone areas. Mag-antabay po ka mga updates, agdiri po magpaliyap sa mga salang barita o fake news. Mag-inungod po sana sa mga lehitimong news sources aring kading Iriga City official Facebook page. Gusto man po namang pasalamatan, padagos na esperso kakanatong mga frontliners, parte ka Iriga City Task Force COVID Operations, mga health and essential workers ta, mga barangay officials sa pamamayo ka kaninyong mga punong barangay. Kaninyo po ngamin na nagtatabang at nakikooperar sa nagsusunod ka mga health protocols para mas malabanan ta ang nagpapadagos na peligrong dara kading COVID-19 pandemic. Mabalos po kaninyo ngawin, liwat, diri po kita malingaw, mga G po kita permi. Bago po kami magtapos, tawan ko po ulit sa pagkakataon, adi po mga kaiba kunguan para sa kandang mga final na message. Unaunta po si Doc Ronald Pereña. Doc? Okay, Sir Peter, thank you. Again, nakikiusap po kami sa kaming LGU po, si Icho Iriga, sa mga sa tuyang kababayan sa Iriga, na kung pwede po, please lang po, sundon niya po ang satuyang pinapatupad ng mga minimum health standards. Simpleng bagay lang po yan para makasiguro po kita na dahil po kita maulakitang kang COVID-19, which is sinasabi na nga na ang threat is real. Yaon na po talaga sa satuyang mga community. And rest assured po, hinahanapan niya mo kung ano man ang magandang paraan na maitutulong para sa ating kababayan. Hinahanapan po ni Mayor and together with the officials ng LGU, lahat po ng magandang paraan na pwedeng magawa sa panahon na ito. Nagpapasalamat din po kami sa pakikipagtulungan ng mga private hospitals sa Iriga City na para makahanap ng magandang solusyon para matugunan ang problema ng mga COVID cases natin sa Iriga na magkaroon ng allocations sa mga hospital or admissions. And again, thank you sa lahat ng mga frontliners mula sa ating LGU family hanggang sa barangay, hanggang sa mga barangay tanod, and even sa volunteers na tumutulong pa rin hanggang ngayon para masiguro natin na hindi na lalo pang dumami ang cases ng COVID sa Iriga. And kailangan po talaga natin magkatulungan kasi hindi naman po talaga kaya ng gobyerno lang. Kailangan natin magkatulungan, gobyerno at ang community para maging successful ang satuyang mga pinapangarap na hindi tayo mahagop nitong COVID na to. At nevertheless, sana dumating ang time na maka-overcome na tayo sa COVID na to and lahat na po tayo mabaksina ng anti-COVID and eventually makabalik na po tayo sa new normal and maging progresibo muli, maging safe uli ang ating pamumuhay everyday
and maging kampante sa pang-araw-araw na pamumuhay. Again, stay safe and stay healthy and good evening. Thank you. Thank you, Dr. Pereña. Tawan ko man po sa gatikit na pagkakataon si Sir Luis Talagit para sa preparasyon po kadi pong paabot na bagyo. Sir Luis? Ay, good evening po ulit. Dublion ko lang po sa mga taga-iriga. Adi pong forecast na po, pwede pong magbago, kaya po mag-stay tuned sana po kamo sa to po page na mo or sa to account kading CDRM po para sa mga weather forecast. Saman po advisories pa lang po kita, and pag nagrani po abagyo sa po na kita migluwa sa severe weather bulletin that will be every 3 hours. For the meantime po, twice a day po kami migluwas. So paki-intay din po ang 7 PM namin or baka late ng konti, 7:30 PM po na update for the weather. Then the next po niyan is tomorrow na po ng umaga. Then if na po yun na po, pag medyo lumapit na po sa atin, we will give you 3-hour update. And by that time po, magta-trilingual update na po tayo. English, Tagalog, and Rinconada po sa page po ng Iriga. For the meantime po, general information lang po muna kasi yun. So by that time po na medyo critical na po tayo, by siguro Saturday, magkakaroon na po tayo ng trilingual update po. Salamat po. Thank you, Sir Luis. So, Ma'am Iser Almilor. Ayan, thank you po. Thank you, Sir Luis, sa pagbigay ng ating update sa ating mga kababayan. Ayan po. And as the RRM officer po, closely monitoring ang ating team headed by the Operations and Warning Division para po sa papalapit po na masamang panahon. Then rest assured po na ang ating team ay ready na for deployment sa ating mga barangays if kinakailangan po. Then yung sinabi po ni Sir Luis, doon lang po sa ating mga official page tumingin ng ating mga weather updates para po malimit natin yung mga haka-haka kung ano po ang mangyayari sa ating mga susunod na araw. Then pakiusap lang po sa ating mga resorts. Dahil kung mapapansin nyo, ang surge po ng ating cases ay after po nung holidays, nung Holy Week. So sigurado ako dahil nag-holiday, mga walang pasok, kung saan-saan po nagpupuntang mga resorts, mga gatherings. So after nung Holy Week, ito na po, tumaas lalo yung ating cases. So pakiusap lang po, kami po paulit-ulit everyday na umiikot sa ating mga resorts. Binigyan na po kayo ng warning. So kung hindi pa po kayo susunod tomorrow, pag umikot po ang ating iPatrol kasama po ang ating pulis, ay pasensya na po, ay makaka-receive na po kayo ng letter ng temporarily closure po ng inyong resorts. Dahil po, based sa IATF, ay bawal pong lumabas ang 15 years old and below and 65 and above. So karamihan po ng ating nasa resort ay 15 years old and below. So kami po nakikiusap, again, ang COVID po ay hindi naglalakad. Ang mga tao po ang naglalakad. So kung ililimit natin ang ating movement, lumabas lang tayo ng bahay if kailangan, ay hindi po natin mai-invite or aalukin si COVID sa ating bahay. So mahalin po natin ang ating sarili, maging responsable po dahil po nagsisimula po ito lahat sa pagiging responsable po sa sarili. So maawa po kayo sa mga frontliners dahil po baka po mabawasan na or maubos or kasi po ang ating mga hospitals ay talagang mga puno na po. Punuan na siya, kaya po si Mayor Madel sa effort niya po ay talagang ini-strengthen po natin ang isolation facility para po matugunan yung lahat ng pangangailangan po ng ating COVID positive ng ating COVID patients. So again po, keep safe everyone po. Sa Iriga City official page, incident management team page po, nandun po lahat ng ating advisories. Paki-like na lang po. Pwede kayong mag-private message kung meron po kayong mga queries. Then meron kayong comments or meron kayong observations. 24/7 po na may sasagot po sa ating mga official page. Again po, thank you very much. Keep safe everyone po. Thank you po, Ma'am Eser. So na-mention po ni Ma'am Eser about po ka mga resorts. Pinaparimrim ta lang po, bukod lang po atong mga age restriction.
kundi sadto po mga resort owners si observe ta po so 50% capacity po kana mga resort po ninyo, and ang pong grupo ka tourism office sa diiri nga naglilibot po perme para po ma-monitor ang sitwasyon po sa resort, and siguraduhon ta po na ang pong resort ninyo na nag-ooperate po kita dapat po DOT accredited. So this time po, para po sa pagtatapos kadi pong virtual presetang wanagabi, itao ko po ana pagkakataon sa ginagalangan tapong alkalde na si Mayor Madel Yorobe Alpino. Mayor? Thank you Peter. Thank you Iser, thank you Doc Ronald, thank you Luis. And thank you po sa ngamin na frontliners ta, sa ngamin na health workers ta, sa ngamin na mga barangay captains and council, BERTs, ngamin po na nagpapagal, tanod. Salamat po kaninyo. Salamat ka kooperasyon ka mga bawat isad na mga government entities, ngamin po na mga employees, ngamin po na nagkakausad. Gusto ko lang pong i-clear, so nangyari pong employee na Sadi po City Hall. Actually po, ang nangyari kanya, it's up for all of you to decide and to discern if kinpauno nangyari. But sabi kaya nila, Sadi ko nung to nag-start sa City Hall, we can never tell where it started. Una po, nagkaguya symptoms, dinaraya sa hospital. Pag abot sa hospital, pinag-RT-PCR. Pag RT-PCR swab test, negative po iya. Then after a week, pinagpa-re-swab iya by the hospital, santo na po iya nag-positive. So ako lang, sa tingin ko lang po, baka po hospital acquired. Una, negative. Tapos kung pagpangharwa, nag-positive. So amo po matuod na istorya. Then after that, nag-expire po talaga yan. Nagraan po iya. So, isadman sa na po so nagraan sa City Hall. Baka pong matuod ang nakakaabot sa mga tao na 4 na po kuno o 5 naman kuno. That is not true. Di po nag-lockdown na City Hall. Baka man pong dakil ang nag-positive. Minimal pa man sana po. So, laman ka, minsan po kaya laka-over man po and exaggerated man ang mga reports. So, that's why nag-aapilar kami kaninyo na pwede po. Sadisa na po kamo official statement or official report, kadi pong Iriga City official and of course headed by Peter Lagyap. Amo po sana man paniwalaan po ninyo. Sumunod po, matudpuan, exhausted na po ngamin, pagal na po ngamin, even the frontliners, malang init po nguwan, atong sa to checkpoint, maggagapon na po na para magbantay. Pwede, tawan man po ninyo basang sa konsiderasyon, kapagalan, kabawat isad, sa pagiging onesto, sa pagiging matuod, saka sa pagiging disiplinado, magsunod man po kita. Dili na po kaipuanan na umiyan pa kaninyo as CSU, maangat pa ang gobyerno kaninyo, o pong mga iPatrol para sa napubantayan kamo. Bantayan po ninyo ang sarili ninyo. Arkan, tulo-tulo alunad sa usad na motor. Nabayad ko sa to picture, so igin, nakaipit, sa tubit nga. Minsan nga ni, igin, sa tupayan likod, ko pangatlo. Paunukin maaksidente, paunukin mauluga igin, isipun ninyo laka fragile ka payo ka igin. Dapat ikuan, dapat helmet. Pag naulog, isay na naman ninyo babasulon, paunukin magraan so igin. Maraykin, alimbawa po, pauno po kin na-deform so tiil, naputol so tiil. Mas lalo po ninyong ginibo pang mas lalo pa ninyong pinaggibong dadata sa buhay ko igin. Kaya pwede po, bilang sad nagurang, i-anticipar ta pwedeng mangyari. Sasabihin na namin ninyo si Mayor lang kaya ka OA. Long term po kaipuanan ta. Baka na po ading short term. Long term na po kaipuanan ta ang pagdidesisyon sa pag-iisip. Adi pong pandemic, di ta isi, kinangga na din kuno, ang bakuna, it's not even an assurance na dili ka pwedeng ma-infect.
So, dirita po easy, sabi sa to Europe, there's another variant. Amo naman na di problema ta. Agko sad na variant uli na bago, na diri po catered ka bakuna tanguan. So what if agko na naman po mga LSIs or OFWs na may uli na daradara po adtong variant adto. Pauno na po kita. So it's high time for us to discipline ourselves. Amo na po adin yung normal ta. Kada na po kita kadi magigini po. And sabi nga ni sad to usad na nag-comment sa to Facebook. Anyang problema tanguan baka po sa COVID. Problema tanguan baka sa virus. Problema tanguan tawo sa dirita. Naramdaman ninyo susabi kadtong usad na padi. Kadto ngaya nangarap akong bago na buong mundo. Pero ngaya di ba sa ngaya ako nag-succeed? Nguwan ko ngaya na-realisar, kinbinago ko muna ngaya sa diri ko. Perhaps, mig-succeed akong babaguhin ko sa pamilya ko, babaguhin ko sa komunidad ko, and perhaps I could have changed the whole world. Sa diri muna po, sa diri muna. Pag sinabi pong tulo alunad ka tricycle, agkupuan rason. Pag sinabing magbutang po ika sa plastic cover, agkupuan rason. Pag sinabing ingat kita ngamin, agkupuan rason. Lalo na po sa tula Trinidad, sa to Agonia, irrigation, kadakil po sa itong naglalangoy. Baka tanan na naman, gusto naman ninyo iyanan sa army, iyanan sa pulis, taning madisiplina sa nakamo. Pagal na po ang gobyerno, kamaturan po, exhausted na ngamin na frontliners. Kaya minsan po, kita naman po ang magdisiplina ka sa dirita. Adi po, magsunod sa na po kamo ngamin, pagmati ko, ading stage, ading uwan, ading status ng uwan, dita po ading maaabot. Pero kami po nagsasabi kaninyo, pirang porsyento na sana po, exhausted na ngamin na resources. Pirang porsyento na sana, exhausted na po ngamin na resources ta, eda na kamututurugan, ngapit baka mabayad ninyo, arag katong Santo Metro Manila, hospital, eda na po aagyan, ta santo na luwas, agko na po mga kama. Pag abot baka nganid kan, santo na luwas mismo ka hospital. Ta santo po nga ni Manila, so usad na tawong nagka-COVID, diri na ina-accept, pinirit na sana sa ambulance. Then after 2 days, saka po ininaog sa ER. Then after 2 days, saka po linaog sa COVID ward. Arig na po ka na sitwasyon sa Manila nguwan. Ako nga ni isad na COVID patient, para din niya ma-infect sa family niya. Uda naman kanya nag-aakong hospital, in-isolate niya sa diri niya sa tukotse. And then the following day, he died. Arig na po ka na sitwasyon. This is real. Matuod po ading nangyayari ng nguwan. Buka na po ading basta-basta. And this is about like Noah's Ark. This is Noah's Ark. Siguro ngamin man po kita nakakaintindi ka Noah's Ark. Sinabi ni Aman Diyos na usad na aldaw migbaha. Mag-iyan ka mo sa tuki Noah para tabangan ka mo na diri ka mo malumos. Amo po adi sinasabi na mo po kaninyo. Kinabo po ninyong malumos, magsunod po kamo. Pero kin gusto po ninyong malumos, uda naman po kami kan maginib. So liwat mga taga-iriga, kaipuanan po na ako operasyon ninyo. Uda na muna po magparakinasan. Lalong-lalo na kita ka mga kaseng, Diyos ko ina. Ay, uda nga ito. Ka-overacting sa nga ito. Hanggang mamati ninyo. Nagsasabi sila, positive ako, asymptomatic ako. Pero dili po ninyo easy, baka rinaot na po so atay ninyo, o rinaot na po so kidney ninyo. Agko po usad na igin, mga 18 years old or 20 years old. Asymptomatic yan, nag-positive yung COVID. Pero kung nagpa-general check-up, agko po iya lupus, agko iya Hep B. So, adi po, dito na iintindihan na ding virus na adi. So again, I would like to reiterate, this is Noah's Ark. Pwede po mga taga-iriga, tabangan ta sa dirita. Salamat kaninyo, maray na gabi po. Thank you, Peter.
Thank you. Salamat po. God bless. Good luck to all of us. Thank you. Be safe. Thank you po, Mayor. Thank you. Good evening po.